Mr. Fashionista, rampa lang, rampa lang. Mr. Fashionista, hala sige rampa. Mr. Fashionista. Char! Perfect! What's up, ka-fashionista? So, for this video, guys, mag-unboxing po ako ngayon sa binili ko sa Shopee na long hair wig. So, guys, no, ito na siya, guys, no. So, ang halaga po nito ay, I don't think, ano siya, 304 siya lahat, guys, no. So, galing po ito siya China. So, I think 3 weeks ko po ito na-receive ko na 3 weeks. Bagal kasi galing siya sa China. So let's start, guys, no. Atin na siyang buksan, guys, kasi no, okay. I just wanna try, guys, kasi this this wig, no. Tignan ko kung maganda ba ako or hindi. So let's go na, guys. Tara! Kita silipin, talagang ulo ka silipin. Siapa siya? Puro silipin. Ito siya, guys, na oh my god. Ito siya, guys. So ito po yun. Guys, no. Ay, tagot yun. So, ito na siya, guys, no. Ito na siya. Ito yung wig na yan. So, ito na siya. Ito kataas, guys, no. Ito na siya. So, yan, guys, no. Okay, yan. Kung gusto kayong bumili nito, guys, nasa description. Nalagay ko dun sa description yung link. So actually, guys, pwede ba siya or pwede naman kasi mura lang. Pwede siya para siyang pwede na ito pang Halloween, guys, no? Pagtakot sa mga bata. Ito, guys, no? Ganun nga, guys, no? Pagkatakot. Kasi super itim niya. Itim po ng buko, super itim. Ito itong kulayan ng brown kasi. Ito na siya, guys, no? So, guys, please like this video and then mag-comment din kung gusto nyo. And then, guys, please subscribe to my YouTube channel kung bago lang po kayo sa channel ko. And then, guys, palagi na guys, dyan. So, guys, no? So, ayun na, guys, no? Yan yun, guys, no? Thank you for watching, guys. Sana nagustuhan niyo itong video ito. And then, see you next video. Bye-bye!